Hello po sa ating lahat, sa mga kasama ko sa MGoldex, sa mga taong nakakakilala sa akin. Ito na po ang payout ko sa MGoldex. Unang try po ito. 10 share lang po ang ni-share ko nung una. Bali ang payout ko po ngayon, 50,000. 2 months and 14 days ko po ito. Nakapag-payout na po ako. Madami po nagsasabi na scam po ang MGoldex. Pero ako na po nagpapatunay sa inyo, hindi po scam ang MGoldex. Scam po ito. Scam lang ibig sabihin, sure cash ang makukuha. Sa mga naging kasama ko sa team, sa taong nag-invite sa akin, pinaka number 1, kay Sir Richard Minyado po. Siya po ang unang nag-invite po sa akin. Noong una po, inaamin ko po, inisip ko din na baka scam po ito. Pero dahil po sa mga kwento niya, ayun po, umpisa po ang share, 10,000 po yun. At ito nga naging bunga, 50,000 po ito. Salamat Sir Richard sa mga naging kasama kong leader, si Sir Enzo Nedon, si Ma'am Asel, si Ma'am Nitz, si Ma'am Edski, lahat po ng mga naging kasama ko sa team, lahat po ng maging kasama ko sa table. Salamat po. Ito na po ang bunga ng una ko pang share. Try lang po sa 10,000. Pero ito nga, meron siya naging bunga. Bali, kay Sir Enzo, salamat din. Siya po ang naging leader ko po sa batch na sinalin ko po kasi hindi po ito solo. Bali, patak-patak lang po ito. 10 share. Kung gusto niyo po sumali, ipigil nyo lang po ako. Sigurado pong makakapayad po kayo. Bali yun po ang kwento. Ito po ang ebidensya po. Huwag po kayo maniwala sa mga negative, sa mga negators ng mga tao. Kasi hindi na po sila mga nagpapakain po sa atin. Subukan po natin. Walang masama po kung susubukan po natin. Ito po ang payout lang. Muli, salamat po. Salamat po sa MGoldex. Ito nga pala, baka mamaya, hindi kayo maniwala. Ito po ang resibo ko. Ito po. Ayan po ang pangalan ko. Receiver at ang sender, si Sir Philip. At saka yung amount ng pera na na-receive ko po. NT po yan. 32,940. Sa peso po, 50,000 po yan. Muli po, maraming salamat po sa mga naging kasama ko. Dadami po yan, dadami pa pong payout yung darating. Magtiwala lang po tayo, magtiwala po tayo sa nag-invite po sa atin. Bali yun lang po. Maraming salamat. Ito ang pera. Pabilang na lang po. Ayan. $32,940 po yan. Okay na. MGoldex po tayo.